Narito ang mga kaganapan ng unang linggo pagkatapos ng lockdown. Milano, Italy, Marvic Vita Pinoy. Okay, from here, nandito tayo sa isang public bus on the way sa ating trabaho. May mga sticker sa upuan, yun ang mga dapat na hindi natin ukupahin. At ganun din para sa mga nakatayo, may mga designated stickers. At this time, papunta tayo sa sentro ng Milano after lockdown. Here tayo ay sumakay sa isang tram at makikita natin ang pagbabago. Sa mga tram ay makikita natin may mga stickers, kapansin-pansin na malaking pagbabago sa mga sasakyan ngayon na dapat nating sundin. Umupo sa tamang lugar at sumunod tayo sa mga pinag-uutos. Dapat din tayo mag-prenotate ng maaga kung bababa dahil maaaring hindi huminto kung puno na ang ating sinasakyan. Sila ang nagbabantay sa mga bus stops para makontrol ang mga pasahero. Ah, kumilang pato. Labo! Eso, tiprendo la pala, tiprendo la. At isa sa mga parte ng aking trabaho ay ang pag-dog sitter. Siya ay si Lampo na lagi kong kasama. Narito naman tayo sa harap ng Milano Cathedral. Kapansin-pansin na may ilang mga tao na rin may nakatambay pa dun. Okay, again, from Milan, Marvic Vita Pinoy po. Ingat. Mondadori, bukas na rin. Mondadori pala. Okay, we're here naman sa Metropolitana 1. Papunta tayong Via Torino. This is Via Torino naman. Mapapansin natin na nadagdagan na talaga ang mga tao sa labas. Madalas nating madidinig ang announcement para sa pag-prenotate ng maaga kung kailangan ng bumaba. Dahil kung walang mag-prenotate, ay maaaring hindi huminto ang bus. Now, this time, mag-steam tayo ng isda. Orata ang tawag dito. Orata. Steam. Lampo. Chamore. Medyo late na kami dumating, kaya wala siyang mga kalaro eh. Ang layo eh. Dito tayo sa likod ng San Lorenzo. Quesa di San Lorenzo, sa Milano. Kay with Lampotto. Oh. Uy, Lampo! Ay, sad. Walang makakalaro. Late na kasi tayo, Lampo to. Ay, siya nga pala. 9 months na siya. Happy 9 months, Lampoti! Biglang laki! Lakas-lakas kasi kumain eh. Sobrang likot pag may kalaro. Pero bravo siya.
Pero ang gusto ko sa kanya yung ang super super sweet niya. Oops! Ano yun ha? Tagun yan! Ano yan? Talagang yan pa ang hinarap mo sa camera ha? Ay! Ganda-ganda talaga ng kulay mo. Ganda ng katawan at ang balahibo ng aming si Lampoto. Yun na naman. Wow! Ang ganda ng forma mo, Lampoto. Tikas ah. Pagdating ng bahay, pagod, tulog. Ito naman nakita ko, may pasahero hindi umabot yung paa pag nakaupo. At meron din namang mali ang inuupuan. Well, here, tumawag yung isang amo ko. Bisitahin ko daw yung bahay niya. So, lakad tayo. Sandali lang naman kasi first floor lang yun eh. So, eto na tayo. Uy, ganda ng sahiga. Well, bago pumasok, kailangan tayo maghubad ng sapatos. Lakad tayo, ito ang koridoryo. Ito naman ang kwarto, camera dalito. At ito ang guardaroba. Pinalayatan lahat ng damit. Babalik pa kaya yun? Ewan. Ito naman ang sala. Maliit lang. Ayun ang dining. At ito na ang piano kutura. Andito na lutoan at saka labandino. So, maliit lang naman tong bahay ng isa kong amo. Ito na masakit. Walang iniwan na sweldo. Aray ko, Diyos ko. Diyos ko, February pa yun. Well, ito, lumabas na tayo. Dadaanan natin ang isang sikat na tanawin sa zona ng Brera di Milano. Narito naman ngayon tayo sa metro, pauwi na. Linya 2, verde, nasa Lanza. Kitang-kita naman din sa metro na medyo marami na talaga. Halos lahat ng upuan okupado. Kaya nagsisimula na talagang lumabas ang mga tao. Okay, this time, let's cook. Luto naman tayo. Arrosto stinco di maiale. Che buono. Sarap na ito. Yan. Luto na. At yung sauce, kanina, ilalagay natin. Ha? Yes. Yan, lagyan pa natin ng konti. Pwede rin natin naman itong hiwain ng manipis o kainin na kung paano gusto natin. And then, pwede natin kainin with tinapay. Depende kung anong gusto natin. Crackers. Ito ay integrale naman. Well, ito naman ay napakasimpleng verdura cotta. Bolito de verdura o boiled veggies. Very healthy. At napaka simpleng gawin. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung inyong nagustuhan ang aking kwento this first week after lockdown, please do subscribe and click that bell button para ma-update na rin kayo sa mga susunod pang mga video ni Marvic Vita Pinoy.
Again, thank you very much. And God bless everyone. Ingat. Ingat po tayong lahat.